Yeah, come on, here we go, makinig. Narinig nyo na ba ang kwento ko? Tumingin lahat sa harap ng entablado. Kabuluhan ng kwento, malalaman nyo na. Kaya't lahat makinig ha, o eto pakinggan na. Makinig sa istorya, sa pusi ng kanta, mula sa umpisa. Di ba't maganda ang kapaligiran kung walang kalat sa may lansangan? Ang basura kung tatapon mo, pwede ba sa tamang lugar mo ito ilagay? Huwag ka nang magtanong kung why, kasi mas maganda ang pamumuhay kung walang kalat sa may lansangan. Disiplina sa sarili ang kailangan. Ang kalikasan ay ating alagaan. Walang ibang makikinabang kundi tayo lamang. Ang kalikasan ay tanging kayamanan ng bawat tao sa mundo. Kaya't ako'y pakinggan nyo. Atin lagi tatandaan, lahat tayo ay may karapatan na alagaan ang kalikasan. Please lang, hoy gising. Atin lagi tatandaan, lahat tayo ay may karapatan na alagaan ang kalikasan. Please lang, hoy gising. Ang mga puno at halaman, di ba bigay sa atin ang kalikasan? Kaya dapat lang naalagaan. Huwag sayangin ito mataniman. Ang mga lupa na medyo bakante, taniman natin, yan ang mas mabuti. Gusto ko nahihirap ang bumukay ng konti, pwede magpatuloy sa kuya at ate. Ang sanda ng simoy ng hangin, masarap talaga na lang hapin kapag walang alikabok, lalo na kung walang kasamang usok. Ang sasakyan, tambutso ang sira, pwede po ba na ipagawa ng hindi na nakakasira sa kalikasan ng madla? Kung ano merong makontento dahil makabuluhan aking kwento, bigay natin ang respeto kahit di pa ako tatakbo sa Senado. Please para sinto sa atin, para umunlad bayan natin, panatilihin maganda ang paligid natin. Lahat na nakakabuti ay inyong alamin. Atin lagi tatandaan, lahat tayo ay may karapatan na alagaan ang kalikasan. Please lang, hoy gising. Atin lagi tatandaan, lahat tayo ay may karapatan na alagaan ang kalikasan. Please lang, hoy gising. Yeah.